Nukalang pakikiisa ng LGU San Jacinto sa pagpuksa sa korupsyon, inaprubahan. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Formal nang inaprubahan ang panukalang pakikiisa ng lokal na pamahalaan ng San Jacinto sa pagpuksa ng anumang klase ng korupsyon bilang bahagi ng maayos at tapat na pamamahala. Kaisa ang alkalde, bisi-alkalde at mga konsihal ng nasabing bayan sa mga programang isinusulong ang gobyernong tapat at maayos na pamamahala o good governance. Layo ng panukalang ipatupad ang malinis na pamamalakad at maunlad na bayan. Isa rin itong malaking hakbang tungo sa tunay na pagbabago upang maiangat ang mga mamamayang pinaglilingkuran ng mga opisyal ng pamahalaan. Kasamula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.